So, guys, mga palangga ko. So, ngayon, sama ko yung aking apo. Nagpapatuloy siya paano gumawa ng macaroni salad. So, dito ko sa kabila. Doon siya sa kabila. So, gagawa kami ng macaroni salad. Pero, video cam. So, watch out, guys. And see kung paano niya ginawa yung kanyang salad. Kasi gusto niya mamayang gabi, meron siyang macaroni salad. So, wait for it, guys. Mga palangga. Okay, you watch how Angel, paano siya gumawa ng kanyang salad. Okay? So, see. Pakita ko yung ingredients ipakita. Macaroni. Ano ta? Ha? Hindi mabatian tunuga, mambal ka. Sinensyo ka gahon. Okay, sige na, ano na siya? Ng on-purpose shrimp, Aha. kondensada, at chocolate. So, Angel gonna make her own macaroni salad for NOCHE BUENA para mamayang gabi. Nata na? So, ibubold muna niya ang kanyang macaroni. Tana? So, hindi kita unta. Ito, bitain mo cellphone. Ano na, may taklo? Tugawas na, ha? Nanti sige. Nanti sige na. Oh, wow. Nami kay kagmay gali, no? Nanti sige. Okay. Cream. Si Angel mamix ang iya, ano, Okay. Tapos ano sunod mo butang ta? Kuha ka ng pang ano mo, pang mix. Video kami bala ni Angel ta mo. Tapos ang imo nga ano i-next mo ta, i-mix. Ikaw kung ano gusto mo i-mix isunod. Okay. Mix in your condensed milk. Yep. Just wait. And then you mix. And then put ano sunod ta? Sure. And then mix. Mixed it very, very well. So, yeah. I-mix mabuti ta. Hasta
Hanggang sa mag-mix sila lahat. Na-mix na sila tanan. Pakita ko na tabi. Pakita ko na kung ano na tsura sang mga salad. Oh, wow. Wow, very pretty. Yummy. Okay. Okay, then mix more. Okay, now, are you done? Tapos ka na maggawa ng iyong salad ngayon. What's that? You want, okay, you can put mayonnaise. Gusto mo mayonnaise? Just half. No, not just half kasi may ano ka na, may cream ka na nilagay. Okay, mix. Mix. Okay, then you're done. Say bye-bye. That's it for today. May cheese ka mo, ta? Oh, sa embolingin, wala cheese. Put some cheese na, slice mo. Slice like cubes or shredded. Yeah, big shred ya. Ang sa dako nga shred. Hindi ang sa gamay, ang sa dako. Good. Sa dako kakudkod ta. Imo na iya gusto buraya. More. Sa babaw lang ta. Ubusan na guro ay. Ubusan na ta para nami. Para masarap. Pakita ko na ta. Be, patanaw sa imo nga salad ko na ta. Kung ano na tsura yan, namit na. Show your salad, tata. More. Wow. Yummy. Dapat may raisin pa, di ba?
Okay. Yummy. Okay, that's it for today, right? Tama na. Say bye-bye, ta. Bye.